Hi everyone! In this short video tutorial, ang ipapakita ko po sa inyo ay kung papaano ina-activate ang ating account kung ang ginawa po ninyo ay prepayment or advance payment sa inyo pong e-wallet. Ginagamit po yung advance payment, especially kung gusto ninyong mapadali ang activation ng inyong account dahil marami pang gustong mag-join sa inyo kaagad. So, in this case, nandito po ako sa dashboard ng ating bagong member and nakikita po natin ang kanyang status is an associate free member. Kaya meron po pa po siyang buy membership. At ang dashboard po niya, kung napapansin ninyo, tandaan po ninyo, ganito po ang itsura. May information po on how you will use your TechnoWise link. Ito po yung ating store. Remember, dalawa po ang ating business. So, ito po yung inyong affiliate sa inyong showcase sa e-commerce store sa TechnoWise. Naka-indicate din po dito yung inyong mga benefit sa TechnoWise website kung kayo po ay free account. Tatlo po ang benefits na yan at kung kayo naman po ay magiging VIP na at na-activate na, 15 ways to earn po tayo. So, ang gagawin na po natin is i-click ko po itong buy membership. So, napunta po tayo sa membership plans. I-click po natin itong buy package. Pag-click po ng buy package, mapupunta po tayo sa labas ng ating dashboard. Mapupunta po tayo sa membership kung saan po tayo pipili ng ating mga packages. So, ito po yung dashboard kung napansin ninyo sa taas. So, nasa labas po tayo ng dashboard. I suggest basahin po ninyo ang differences at benefits po ng pagiging VIP Gold and VIP Platinum. Malaki po ang difference niyan. So, scroll down po tayo sa page at makikita natin ang mga regular prices ng pong ating packages. Ang talaga pong price ng ating Platinum is 6,998. Ito naman po ay maraming laman. Yan po ay parating nandyan. Ang regular package naman po natin, regular gold, ay nagkakahalaga lamang ng 2,500. So, marami pong choices yan. Yan. So, scroll down pa din and then you will see ang platinum promo po natin na ino-offer for this month of June para po sa back to school promo para makatulong sa ibang family na nagtitipid po at gusto ng magnegosyo sa mas murang halaga. So, ang bago pong Platinum Promo Package ay 4,500 lang from 6,998. So, malaki pong savings yan. And lastly, ito pong Gold Promo Package, ito po yung bibilhin natin para sa ating new member. Ang choice ko po is itong healthy, which is limited gold package A. As you can see po, meron pa rin po kayong savings. Ayan po nakalagay sa taas na sa package po natin, meron na po tayong discount agad. At pagbili po ninyo ng second products ninyo, discounted na po. As you can see po kanina sa chart, ang gold ay merong 20 to 30% discount at ang platinum naman ay merong 30 to 40% discount na po. So, ang pipiliin ko para kay ma'am ay itong gold package A. So, i-click po natin ang button. As you can see, naging blue po ito. At nag-pop up po ang ating congratulations tab. Kikiklik ko na po yung kanyang add to cart. So, napunta po tayo sa checkout. Double check po. Ang nakalista dyan is Limited Gold Package A. Ikiklik ko po itong checkout button.
And mapunta na po tayo sa order summary. Yan. So, dito po sa order summary, ito pong shipping information. Meron po tayong meron po tayong local shipping, which is gagamitin natin kay ma'am dahil nakabayad na siya. Andito din po yung local shipping by through COD, yung mga hindi nag-prepayment. And yung international shipping naman po, kaya napapalitan po itong tatlo na to. Meron din po tayong office pickup kung yung iba naman po ay malapit lang sa opisina at gusto din makatipid ng shipping. For the membership package, wala po tayong shipping. Free shipping po siya kapag prepayment. Ang COD po ay merong, I think, 75 this time na additional shipping cost. So, prepayment again is no shipping. Double check niyo po yung address. At kung tama po yung address, o kung mayroon kayong nakitang dapat i-edit, ito pong edit na maliit na word, dyan nyo po papalitan. I-click nyo po yan. Since wala po akong babaguhin sa address ni ma'am, so I will click proceed to payment. So, may double checking po dito. Tinatanong kung ito po ang number ninyo para po matawagan kayo ng magdi-deliver ng products. So, tatawagan po nila kayo at want to make sure na tama po yan. Kung tama po yan, i-click na po natin itong confirm button. So, napunta na po tayo sa payment method. Nakita niyo po ang payment method. Ang choice is eWallet. So, i-click ko po yung maliit na button na yan. Meron din po silang pay later now. May pay later na po. Dati po, wala yan. Kung gusto niyo mag-pay later, na mapabilis at nandun po kayo sa sitwasyon na lalabas naman pala kayo ng bahay. So, ayaw niyong ipa-COD. Gusto niyo ng mabilis na activation, pay later po ang inyong piliin para makapagbayad po kayo paglabas niyo ng bahay. So, i-click ko na po itong place order. So, eWallet, you are about to pay 1,999 for this order. By clicking confirm, you agree to deduct this amount from your eWallet. So, click ko na po ang confirm button. And now, ayan na po yung order number ninyo, VIP membership activation. Ito pong nag-pop up and we have to click itong activate now button. So, this is the next page. Congratulations. And click po yung activate now. And then, ayan na po, lumitaw na ang genealogy ni ma'am. Kung napansin niyo kanina wala po siyang genealogy, wala din po siyang binary button dito. So, ito pong account ni ma'am ay activated na kapag meron na pong genealogy. And let's go to her dashboard. So, hola! Ayan na po. Gold member na si ma'am. At meron na pong nagbago na po itong button sa tabi na nakalagay na ay upgrade. Siya po kasi ay gold member at kung gusto niyang maging platinum para sa much better advantages na po, yung benefits, pwede pa po siyang mag-upgrade. So, yan, ganyan lang po kasimple ang pag-activate ng inyong account kung kayo po ay nag-prepayment. Again, this is Tita Let po and I'm here in California. Official team leader po ako ng SalveoWorld. So, kung sino po ang nagpasa sa inyo ng video na to, mag-comment po kayo and join SalveoWorld dahil napakasimple po ng aming business. Lahat po ay online na. Thank you so much for watching and I hope you enjoy and God bless po.